Ang gusto ko po sana, magkakuha man lang kaming mapupuhunan namin. Makakuha man lang po magiging puhunan man lamang. Kung mabibigyan, ay salamat naman. Ayan mga kalingap, marahin na aldaw sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Huwag nating kalimutan magpasalamat lagi sa ating Ama. Ayan, thank you Lord. At syempre, pasalamatan din natin ang ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang. At Ate Edna Vlogs, syempre Kalingap Prab. Support natin yung kanilang mga channel, huwag nating skip yung mga ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan. Napakarami nilang tinutulungan at ang pabahay nila hindi biro. Talagang napakatibay ng kanilang mga pabahay, lalong-lalo na ngayon na bago na yung estilo ng kanilang pabahay na nagsisimula or magsisimula kay Joy. Ito na nga mga kalingap, bale, kadarating lang niyan nila Kuya Bal galing Singapore. Ngayon dumaan na sila kina Joy para ma-update nila yung bahay na pinapagawa ni Kalingap Prab. 'Di ba, napakaganda. Pero habang busy si Kalingap Prab sa pag-interview kina nanay, kina Joy, si Kuya Bal siguro nag-ikot-ikot, nakita niya itong dalawang mag-asawang matanda. Ayan, at medyo niloko-loko or medyo biniro-biro pa nga ni Kuya Bal dahil ayan, kung gusto niyo ito mapanood ng buo, punta lang kayo sa channel ni Kuya Bal Santos Matubang at doon walang yaw-yaw. Talagang video lang ni Kuya Bal yung mapapanood nyo. Kasi dito po sa aking channel is reaction video na po to. More yaw-yaw ako dapat kesa sa video. Ito na nga, na-interview ni Kuya Bal itong si nanay tsaka si tatay na talagang parang karapat dapat ding tulungan. Napakinggan pala natin 'di ba yung kahilingan ni nanay. Ibig sabihin kailangan ni Kuya Bal ng pondo or ng pera para kina nanay. Kaya wag nating skip yung kanilang ads. Doon man lang is makatulong tayo. Ito panoorin natin pero bago 'yan, intro, pasok. Gandang araw po! Magandang araw! Mag-asawa kayo? Opo, mag-asawa po kami. Maaari daw po matanong. Ano pong tanong niyo po? Kung sino po ang nagtatanong sa amin? Ayan, bali kasi medyo mahaba-haba na talagang usapan yan. Kinat-cut lang natin kasi hindi naman tayo pwede mag-re-upload lang or kunin natin yung pinakabuong video. Ito na, bali, biniro-biro kasi ni Kuya Bal yung mag-asawa o lalong-lalo na si nanay kasi hindi niya nakikita si Kuya Bal. Kaya tinatanong ni nanay kung sino yung kausap niya. Hindi niya kasi nakikita na si Kuya Bal na pala yung kausap niya. Ama ni Kalingap Prab na nagpapagawa ng bahay. Diyan, malapit diyan yung bahay ni Joy na pinapagawa. Diyan lang mismo sa sa pwestong 'yan. Ako po. Ako po si Tata Rudy. Ano ang maipagpilingkod namin sa inyo? Itatanong ko po kung may anak kayo o wala. Ako, 6 ang anak ko. Lahat mayaman. Mga pobre po lahat. Mahihirap lahat. Walang mga trabaho. Nasaan po sila ngayon? Andiyan po. Sa mga pagilid, sa mga katarabi-tabi ko rin. May mga inaandiyan po. Anong pangalan niyo po, Nana? Ako po, si Trinidad Piñaflor Misia. Ayan, bali magkomento muna ako dun sa 'di ba? Natanong kasi ni Kuya Bal na kung may anak siya. Meron siyang anak na 6 na hirap din sa buhay, na malamang sa malamang hindi naman natin hinuhusgahan pero baka hindi mga nakapagtapos sa pag-aaral. Kaya talaga namang mabuti na lang
at nakikita kahit papano siguro nakikita yun. Isa yun sa mga nakikita ni Joy na kahirapan sa paligid niya. Kaya andun yung pagpupursigin niya sa pag-aral, di ba? Kahit andito tayo sa topic nila nanay, talag naisingit ko si Joy kasi nga kapitbahay lang to nila Joy na talagang nakita niya sa paligid niya na ang kahirapan ng buhay kaya andun yung pagpupursige niya. Katulad na lang ni nanay, 6 yung anak. Ni isa doon, wala man lang umasenso na para makatulong sa kanila. Kaya ayan, sabay-sabay sila, magkakasama sila na hirap sa buhay na di natin masisisi dahil ganun talagang buhay. Pero kung tutuusin is may choices tayo. Pero yung iba kasi is naaasa na lang sa kahirapan o sumasabay na lang sa agos ng buhay na pwede naman sana tayong gumawa ng paraan. Kaya lang yung iba, andyan yung mahina ang loob dahil nakapag-aral. Na, yung iba naman, napakaswerte kung kahit hindi nakapag-aral pero madiskarte. Pero kung hindi ka na nga nakapagtapos ng pag-aral, hindi ka pa madiskarte, yun, andun talaga pumapasok yung kahirapan ng buhay. Kaya sana, dun sa mga anak dyan na alam nyo na ang hirap ng buhay, wag nyo nang sabayan baguhin natin ang ating buhay, yung mga kabataan, di ba? Wag nating isipin na isa mahirap lang kami. Parang ganun na lang ba? Dapat matuto tayong mangarap, di ba? Syempre kasama natin si Lord, dapat lagi tayong magpi-pray sa kanya mga plano. Kasi minsan kahit may plano tayo, pero iba ang plano ng ating Panginoon para sa buhay natin. Yun pa rin yung masusunod. Kaya ipag-pray natin na si Lord lagi ang manguna sa ating buhay. Wag yung sarili lang natin. Ano po, tata? Ano pong pangalan ni Tabi? Ako, si Jubin Lucia. Bulag na po, hindi na pa ako nakakakita. Saan malaya ng marami? Ba't kayo nabulag? Ang sabi po sa akin ng doktor, sa high blood ko daw po ito. Kaya buhay niyo po, tata. Wala. Ano ang pagturti niya kay Wala kayong tinda kundi na lang. Yun na lang yan. Pero tinda nila. Anong laman? Ay, gusto niyo po. Bibigyan ko kayo ng paninda. Po? Gusto niyo po? Bibigyan ko kayo ng paninda. Ay, salamat na. Mga dilata. Salamat nga po kung may maawa sa amin. Ayan, di ba? Ito na yung isa sa mga tutulungan ni Kuya Bal. Kaya, syempre, support natin si Kuya Bal sa pamamagitan man lang ng hindi pag-skip ng kanilang mga ads. Okay na. Sa mga gusto mag-sponsor, ayan, welcome yan kay Kuya Bal. Pero, dapat is yung bukal sa ating kalooban. Ano po ang inyong nindo? Ako po, ang gusto ko po sana, nagkakuha man lang kaming mapupuhunan namin. Makakuha man lang kung magiging puhunan man lamang. Kung mabibigyan, ay salamat naman. Magdala ako dito ng maraming paninda. Pagbalik ko, anong gusto mo itinda nyo? Yung mga tinda na gusto mo dito itinda? Ay gusto ko po yung gaya po baga ng grocery, di sangkap babaga, mayroon pa dyan bigas, may kape, may madaling mabili. Kung madaling mabili, gaya ng grocery po baga. Minsan may naghahanap bigas, minsan may naghahanap asukal, kape. O, yung kung ano-ano po na feeding, maitinda. Ito naman mga kasari o mga kalingap, bilang kasari or bilang sari-sari store owner, ang komento ko dito sa request ni nanay is, siguro, wag na lang grocery, yung panglahatan grocery ha. Kung ang paninda nila nanay is tinapay, yun na lang, mag-focus na lang siya sa tinapay or kung bigasan, ganun. Kasi bilang kasari or bilang may tindahan, experience ko, sa lagay nila nanay, may hirapan na sila.
mahirapan na sila. Unang-una, ang pamamalengke, 'di ba? Tapos yung pagtanda ng mga presyo. Ano pa ba? Pag-aayos. Ayan. Syempre, may papasok diyang ibang tao. Andun yung uutusan nila mamalengke or utusan nila magbantay na hindi maganda yun. Kahit pa sabihin kasing kamag-anak, minsan, hindi maiwasan papunta yun sa pagkalugi. Pero kung kaya pa sana nila nanay, ni tatay na mamalengke, tapos yung mga presyo, tapos mag-ayos-ayos, okay na okay ang isang tindahan. Pero ang maisasuggest ko siguro, comment kayo sa ibaba kung ano rin naman yung komento nyo. Okay ang pagtitindahan, walang problema, napakagandang negosyo yan. Pero sa lagay kasi nila nanay, mahirapan na sila. Kaya mas maganda, mag-focus na lang si nanay sa isa. Kung bigas, bigasan. Kung mga tinapay, tinapay. Pero kung grocery, mahirap. Kasi mahirap din kahit paano, mahirap magtiwala sa tao o kahit pa yung kamag-anak mo na mag-utos kang mag-grocery, ipamali o kaya magbabantay. Pasasaan papunta yan sa pagkalugi. Ayan. Komento ko lang po yun. Kung may comment kayo sa ibaba, kung may komento man kayo, pwede kayo mag-comment sa ibaba para, ano ko lang naman yun, suggest ko lang. Kung bigas, bigasan na lang. Kung mga tinapay, tinapay, para mas madali na ma-manage nila tatay. Kasi kung grocery or tindahan, medyo mahirapan sila sa lagay nilang yan. Ang dami kong explain, basta ganun. Sino po ang nagbibili po sa palengke pagka naubos? Nakikisuyo po ako sa anak ko. Sa apo ko na lang po. O, di ba? Kahit pa sabihing anak yan o apo, hindi maiwasan na doon nga yung pagkakomportable nila. Isip nila, nanay naman nila to, tatay naman nila to, di ba? Hindi naman iba. Kaya andyan yung minsan, kukuha ng grocery doon sa tindahan, o di ba? Yung ipang grocery, babawas pa yun sa, okay lang din naman sana kasi ka mag-anak or anak, pero sa isang nagninegosyo, hindi yun okay. Buti na lang sana kung ang isang tindahan or isang negosyo is talagang asinsado na, pero kung nag-uumpisa pa lang, tapos gano'n na yung ginagawa, nababawasan, papunta yun sa pagkalugi. Buti kung sila nanay mismo yung mamamalengke, magmamanage ng tindahan, okay yun, pasok na pasok. Pero kung ipapamahala nila sa iba, sure, pabagsak yun. Sayang yung ibibigay ni Kuya Bal na puhunan. Kaya, yun, suggest ko, isa lang, mag-focus lang sila sa isang negosyo na pwede nilang mabantayan kahit hindi nakakita si nanay, tapos si tatay naman is nakakakita, di ba? Pwede nilang ma-manage yun. Apo ko po, minsan ang apo ito sa Saan ko namimili? bagong silang. Pagbalik ko po, may dala akong maraming paninda. Pero syempre, hindi naman natin pwedeng kontrahin ang gusto ni Kuya Bal, di ba? Kung gusto ni Kuya Bal na magbigay ng grocery, na mga paninda, okay na okay po yun. Suggest ko lang naman po yun bilang nakikita ko yung sitwasyon nila nanay, tapos isa akong may-ari ng tindahan, di ba? Pero kung ang puso ni Kuya Bal is talagang magbigay ng grocery, tapos wala na siyang, bahala na sila nanay kung anong gagawin nila, ng, okay tayo dyan, pasok tayo dyan na pagtulong ni Kuya Bal. Talaga naman napakabuti ni Kuya Bal dahil andun yung puso niya na makatulong. Yun nga lang, itong komento kong yun is para na kinananay, yung pagmamanage ng tindahan. Hindi na doon yung kay Kuya Bal. Doon sa puso ni Kuya Bal na pagtulong ng mga grocery, okay na okay po yun, di ba? Pero sana is mamanage na maayos nila nanay para naman kahit papaano is lumago. Yun na yung pagkunan nila ng pang-araw-araw nilang konsumo. Nakakaupo yan at wala kaming Upuan ba ng mababa? wala kaming upuan na Hayaan niyo po, pagbalik ko dito, magdadala ko ng maraming paninda, ha? Okay lang po. ay upo, salamat lang kung ako'y mabibigyan ay malaking pasalamat ko po yan sa inyo. Okay lang na pagbalik ko, magdala akong paninda rito. Wala ka kung kami renta. Alam nyo ba sa ganyang sitwasyon ng hirap ng buhay, kapag biglang may dumarating na biyaya, talagang napakasarap sa pakiramdam. Kaya alam nyo ba, kung mayroon kayong maitutulong na kahit maliit na bagay sa mga taong alam nyong karapat dapat tulungan, huwag nating ipagkait yun. Dahil dun man lang, bumubukas sa kanilang mga labi yung pagpapasalamat. Yun nga daw yung
hindi ko lang maalala yung verse na sa pamamagitan ng pagtulong natin kahit sa maliit ng bagay, natututo yung tao magpasalamat sa Diyos, di ba? Kaya masarap sa pakiramdam na tayo yung naging dahilan kung bakit namutawi sa kanilang bibig ang pagpapasalamat sa Panginoon, di ba? Kaya ipagpatuloy lang natin yung yung magandang ginagawa kung tumutulong kayo sa kapwa. Very good yan. Maliit man o malaki yan, nagpapasaya kayo o nagbibigay, mapapa-thank you. Thank you, Lord, yung natulungan natin. Hindi yung kalabat yan kung kami naawaan na dadagdagan ng turutin namin tinapay. Di ba? Parang natatouch talaga si tatay. Doon talaga yung pagpapasalamat niya. Di ba? Kung halimbawa, naglalakad ka lang dyan sa isang tabi, tapos may tinulungan ka, ang pala yung tinulungan mo is talagang kailangan niya. Di ba? Mamumutawi sa bibig niya na, ay, thank you, Lord. Di ba? Tapos, dahil narinig mo yun, talaga napakasarap sa pakiramdam na ikaw yung naging dahilan, nagpapapasalamat nila. Pagbalik ko dito, magdala ko ng maraming paninda. Ano po Ang ba? bahay ko pati iyo sana itong turutindahan ko pa sana. Ibig sabihin ni tatay, yung daw tindahan niya, yan din yung bahay niya, maliit-liit lang. Napilay po kaya yung nag-aanong anak ko. Baka itong tindahan mo, maliit ito. Hindi ka siya dito. Pag halimbawa po nadalhan mo kami ng paninda ko, maaari ko po sigurong ipa-repair ito kung sakaling mayroon, papa-repair kung magkasya ang ibibigay na sa aking tindahan. Pero kung yung tutulong naman kina nanay na anak niya o apo niya is andun din yung pagpupursige na mapalago yung tindahan, hindi mabankrupt, hindi malugi, mas okay, di ba? Kasi matutulungan talaga sila nanay, pero kasi minsan hindi naman lahat andun yung puso sa pagninegosyo, kaya mas mainam na sana maging negosyan or sana may business minded din yung tutulong kina nanay. Ay, tinda. Tutulong ba? Ibig sabihin, yung halimbawa, labas na sila Kuya Bal, naibigyan na nila Kuya Bal yung tulong, yung tutulong na mag-manage na sa tindahan nila nanay. Papunta na dito si tita. Oo, papuntahin mo para Sino ang ma-repair nito? Oo. Sino ang ma-repair? Ay, kahit po ang mga ano ko na lang. No, tata, may 2,000 eh. May bigay sa Oh, igawa mo ito. Si Tata Rodi ako, si Tata Rodi. Tata Rodi, salamat lang po. Tata Rudy. Marami. Salamat po. Ay, gawa mo ng ito ha. Gawan mo sa pintuan ha. Plywood na yung 2 plywood ha. Kaya yan, abangan natin yung paghatid nila Kuya Bal na mga item dyan kina nanay. Malapit lang yung kina Joy. Kaya wag nating skip yung mga ads ni Kuya Bal dahil para makalikom siya ng pondo para sa sari-sari store nila nanay Trinidad. Plywood. O sige. Yan po mga kalinga po. Ayan mga kalingap, pansin nyo, ayan yung bahay nila nanay. Tapos sa tabi mismo yan na, wait. Kaibigan. Ayan. Ito yung bahay natin. Ayan o, ayan yung bahay ni Joy, di ba? Malapit lang. Mga kalinga, talagang matanda po ating tulungan sa ating pong programa. Maraming salamat po mga kalinga. Mabuhay, God bless sa ating lahat. Ayan mga kalingap, hanggang dito na lang yung ating kunting share. Ayan, kailangan ni Kuya Bal ngayon ng pondo. Marami siyang pinapabahayan, mga naka-line up, at sinanay isa sa mga naka-line up na bibigyan niya ng grocery. Ayan, di ba? Kaya don't skip the ads nila Kuya Bal. Thank you guys, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.